Aprobado na ng LTFRB ang pisong taas pasahe sa mga pumapasadang jeep sa Region 3. Makibalita tayo live kay Jasmine Gabriel Galban. Jasmine! CJ, good news ang hatid ng LTFRB para sa mga jeepney drivers and operators sa Region 3. Effective kasi today ay aprobado na ang piso na fare increase sa mga pasahero. Pero sa kabilang na aprobado na ang fare increase ay hindi pa rin nagpatupad ng taas pasahe ang mga jeepney drivers dito sa probinsya ng Tarlac. Inaprubahan na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang pisong provisional fare increase para sa mga pampasaherong jeep. Pero para lamang ito sa mga pumapasadang jeep sa Metro Manila, Region 4 kabilang ang Region 3. Epektibo na ngayong araw, June 9, ang pisong dagdag na pamasahe sa jeep. Inihahanda lang daw ng LTFRB Region 3 ang bagong taripa o fare matrix. Magiging 10 piso na ang minimum fare sa unang 4 na kilometro ng pagsakay sa jeep sa mga nabanggit na rehiyon. Pagka ganyan po, mga ganyan, pagka-issue po ng board resolution at natanggap po ng ng ating mga operators na i-disseminate po, so pwede na po yung ipatupad kasi mag-i-issue naman po kami ng bagong tarif. Pero nakukulangan daw mga tsuper sa pisong provisional fare increase. Patuloy kasi ang pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo, gaya ni Mang Walter na 300 pesos lang ang kinikita sa maghapon. Sabi ko talagang kulang pa yun sa laki ng diesel ngayon. Hindi sapat yung piso lang. Hindi makakatulong. Suportado naman ng ilang pasahero ang taas singil sa pasahe. Batid daw nila ang hirap ng mga tsuper dahil sa mataas na presyo ng gasolina. Okay lang sa akin yun. Pero ewan ko lang sa iba. No? Pero sa akin, okay yun. O konsiderasyon. Kawawa naman sila eh. CJ, paliwanag ng iba't ibang Jeepney Drivers and Operators Association dito nga sa probinsya ng Tarlac ay hihintayin na lamang nila na mai-release ng LTFRB Region 3 yung taripa o di kaya yung fare matrix dahil nakasaad doon nga sa order ng LTFRB na kinakailangan na once na nagpatupad ng fare increase ay kinakailangan na nakapaskil o nakasabit doon sa loob ng sasakyan yung updated o yung adjusted na fare matrix. Kaya naman sabi nila, hihintayin na lamang nila yung fare matrix bago sila magpatupad nga ng piso na taas singil o taas pasahe sa mga pasahero. Samantala CJ, ayon sa LTFRB, malinaw din daw doon sa order ng LTFRB Central Office na kinakailangan na ipatupad pa rin yung discounted na pasahe para naman doon sa mga PWD, sa mga senior citizen at maging sa mga estudyante. Samantala, ayon sa LTFRB Region 3, aabot sa 25,000 na ang jeepney drivers and operators sa buong rehiyon ng Central Luzon. At ayon pa rin sa LTFRB Region 3, kinakailangan na bagamat ganun kadami yung bilang ng mga jeepney drivers and operators ay kinakailangan talaga nilang ipatupad kung ano yung sinasabi nga o yung order mula sa LTFRB. Bukod pa doon sa fare increase ay meron pa rin iba't ibang mga programa na ipinapatupad ang LTFRB, ganun din ang national government. Tuloy-tuloy pa din yung fuel subsidy na ibinibigay sa mga drivers. Actually, nasa 87% na ng mga legitimate na drivers and operators ang nabigyan ng fuel subsidy. Yan yung 6,500 pesos. At sa ngayon nga ay tuloy-tuloy pa rin yung kanilang distribution. At meron din programa ang national government. Ito yung libreng sakay na hanggang July ay maa-avail yan ng mga commuters. CJ? Jasmine, magkano sana ang hinihingi na dagdag pasahe na sasapat para sa mga tsuper? Doon si Jay sa petition na sinumite ng iba't ibang Jeepney Drivers Association, hindi lamang sa probinsya ng Tarlac, bagko sa iba't ibang probinsya sa Region 3, nasa 2 hanggang 5 piso yung dapat sanang hinihingi nila na taas pasahe. Ito yung hinihingi na parang nire-request nila na mag-grant nga yung kanilang petition. Pero unfortunately, ang sabi ng LTFRB, piso lamang yung nararapat na
itaas o singilin sa mga pasahero dahil meron namang mga ibinibigay na tulong ang gobyerno. Bukod nga doon sa fuel subsidy para sa mga tsuper, meron din naman daw yung libreng sakay program na para naman sa mga pasahero, si Jay. Sa ngayon, Jasmine, jeep pa lang ang pinayagan na magtaas sa singil. Paano yung ibang public vehicle, gaya ng bus? Ayon sa LTFRB Region 3, karaniwan daw nauuna talaga, CJ, na nagpapatupad ng fare increase o inaaprubahan yung fare increase para sa mga jeepney drivers and operators. Pero to follow din daw yung sa mga bus. Kaya asahan natin na sa mga susunod na linggo o sa mga susunod na buwan ay susunod na rin na magpatupad ng fare increase yung mga bus units sa Region 3 and even siguro sa ibang region na rin, CJ. Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban.